Natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. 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 Metro and Mega Manila! Just bounce to this. No. Ano, naintindihan niyo yun? Hindi ba ganun yung mga rapper pag kumakanta? Di ba, halimbawa pag kumakanta sila, di ba, halimbawa, ito naman. Mga bagay ko, ano man ang gusto ko. Kakainin ko na lang kung ano ang gusto ko. Kakainin ko na lang ang gusto ko. No. Oh, hira! Ops! Relax lang! Kalma lang! Ako lang to. No. Aray! Peste ka, kalbo ka! Pasikat ka na naman dyan! Kanina pa po yan nagpapasikat yung kalbo na yan. Oy, grabe kayong dalawa. Pagbigyan nyo naman ako. Minsan lang ako Anyways, mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi ang oras natin. We got 34 minutes after 6 o'clock in the evening. Yes, kasama na naman po ninyo ang pinakamakulit, pinakamaangas na programa, Pagkagat ng Dilim. Ito po ang programang EDSA. Siyempre mga kabisyo, pinangungunahan po niya ng apakatalino sa lahat. Walang iba, kundi si Tang Henyo! Hindi, pero juicy pa rin kag nagarago mo! Siyempre mga kabisyo, kasama naman po the prodigy of Tang Henyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi po ako yan. At syempre naman, hindi makukumpleto ang tropang EDSA. Hindi makukumpleto ang gabi mo manong driver kapag hindi natin bit-bit. At kasama ang napakakulit na si... Hoy! Ayan ka na naman, Duday, ha? Bakit ba? Ano bang issue nyo sa mga kalbo? Porket kalbo, masamang tao ka agad? Pambihira naman, oh. Marami kayong mababait na mga kalbo. Si Megamind. O si Jason Statham. O, di ba?
Ang bihira naman, oh. Issue kayo sa kalbo, eh. Anyways, mga kabisyo, samahan niyo po kami hanggang alas 9 ng gabi dahil marami po tayong mga tupikong lologikan mamaya. Marami po tayong magagandang pag-uusapan. Kaya wag na wag bibitaw. Siyempre, dito lamang sa apakaangas na programa. Ito yung programang EDSA. Kasama Tanghenia Duday and yours truly, Diego Bandido. Now here's a song coming from Dayano. Alam ko, paborito mo itong Manong Driver. Hala, sabayan mo ako. Sound trip tayo, SM. Patingin-tingin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!